buhay, kung mayroong ligali, sana sa kanya'y ilapit. Tumawag ka at ika'y bubuksan, humingi ka at ika'y bibigyan. Laging dumalangin upang grasya niya'y kamtin. Patnubay niya'y ating hiniling. Magpahanggang libing, tayo'y laging dumalangin upang grasya niya'y kamtin. Patnubay niya'y ating hilingin. Ngayon magpahanggang libing, ngayon magpahanggang libing. Mandar na ang pagpapakain. Ayan po, kitang-kita nyo. Okay, sige. O, pila na. Ayan, ganyan lang yan eh. Ayan, kitang-kita nyo po ang pagtatakal. Sige. Hindi pala ako nakarecord, nakahawak lang ako. Nakalimutan ko. Ano ka mo request mo? Swimming pool. Sige. Siguro nakita niyo pagbabago la ano nabusog ba kayo? Wala, ano to, Kita mo binibidyo bumibili ko lang kayo. tama paano palakpakan matutuwa. natin yung mga nakakain. Tama pa. Oh, walang batch yan, di ba? Oh, ito naman. Siyempre ganoon lang yan eh. Ngayon, para maganda yan, bubuksan ko naman uli yan dahil lumabas na iba. Oh, pasok naman kayo ngayon. Tingnan mo, ayan oh, ayan na. Oh, ayan oh, nakita mo na. Oh. Pasok, ayan na. Oh. Pila kayo rin diyan. Sige, pasok lang. Pasok. Tuloy-tuloy lang po kayo, tuloy-tuloy. Sige po. Di ba, ang ganda? Oh. Oh, pasok na. Yan, ang sinasabi ko, maayos na maayos, di ba? Oh, pasok. Oh, di ba, maayos? Pasok lang, tuloy lang. Oh, pasok. Pasok lang. Ayan. Oh, stop muna uli. Pasok muna, stop muna uli. Stop muna uli. 1 minute lang, stop muna uli. Pasok, pasok na uli. Oh. Di ba, ang ganda? Pasok lang, stop lang muna sandali. Yan.
Ano, Asmin, madali ba? Nahirapan ba kayo ngayon? Ang dali, di ba? Oh, good. Ayan. Ayos na, di ba ang ganda? Ano, Chang, madali ba? Ha? O, nakita mo na. Hirap ka ba? O, nakita mo na. Hindi na ako nahihirap. Hindi, saka madali lang ngayon. Easy lang. O, ayos ka ba? Alisin mo to sa mukha mo. O, yan. Alisin mo mo. Sige, ayos yan. Pasok lang, ganyan lang yan. Basta tuloy-tuloy lang yan. O, di ang ganda, di ba? Natutuwa ka na ngayon. O, good. Ayos yan. Tuloy po kayo, tuloy po kayo. Tiga saan ba kayo? Tiga saan? Luwasan po. Luwasan po. Hindi ba sino mestra mo? Lola Betty po. Lola Bet. Lola po. Lola mo yung teacher mo kaya binagsak ka. Pinasaka ata ng teacher mo. Naglalagay ka ata eh. O sino nainitan sa eskwela? Sino nainitan? Wala ba kayo electric fan? Hindi na po. Pero mahina po. Mahina. Sige, palalakasin natin. Sige po.Adaw teacher yung siyat ko sa taas. Ha? Siyat ko sa taas. Ano problema? Mag-donate nga daw po yung mga magulang magpapasinisip po sana. Madali lang yun. May budget siya. Wala akong mga. May budget siya. Ayan po ang pinakakain natin dito sa Pilipinas tuwing First Friday. Ngayon po ay September 7. Ay, October 7 pala. O 8, hindi ko po matandaan pero ito po ang pinakakain. First Friday po yan. Napakadami pong tao. Yung First Friday po yan ang aming pinakakain. Napakaraming tao po at maraming bata, matanda ay kumakain po dito sa amin. Yan po ay libre. Wala pong bayad yan. Everything's free. It don't cost you anything.